Hello. Hello po. Shout out. Shout out po. Shout out po. No! Babe. Behave. Uy ko doon. Come here. Shh. Leo, come here. Tulog na ikaw. Tika. Natulog na. Shh. Come here. Ito. Ay, ayoko na. Ayoko na. Barok, adventure, shout out. No, come here. Hindi ka dito. Tulog ka na. Sit. Hindi ka dito. Dito. Tulog ka na. Tuloyin kita eh. Ay. Ayos oh. Ka dito. Shout out to Million. Shout out po. Hindi ka dito. Ito na ikaw. Ito na. Ito na. Le, kulit mo ah. Miss na ako ah. Hindi. Huwag kang malikot. Here. Sleep na ikaw ulit mo. Good na. Papaluin kita. Later. Okay, at-atin mo yan. Shout out to Million Eyes. Thank you po. Sinayang mo ibig ko sa'yo. Yan na ikaw ay paglago. Ang tanging pangarap ko kita. Makulit yan, baro. Pasar na ako magawa eh. O ikaw doon. Doon. Punta ka doon. Saan ka pupunta, ha? Kulit mo, ha? Come here. Saan? Kunin mo yung gatas mo doon. Dali. Ka na. Ang pag-ibig ko sa'yo. Aray! Aray! No! Ha?
ko na. Ito mo kainin mo ito. Ito, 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 ito. Ito, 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 ito. Ayan, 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 ayan. Ayan ang bitin mo, ha? Wag ako, wag ako. Tulog ka dyan. Papaluin na kita ang kulit-kulit mo. Ayan, tulog ka dyan. Good. Babe. Babe, ha? Play ka lang dyan. No. Oh. Ano ba? No, no, no. Babe. Sadyang makalaro. Saan naman pinapakit ko na to? Saan na? Sa'yo, ha? Baby ko, baby. Ay, no! Ano, babe? Ano, babe? Go, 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 go. Ito ang bite niya. Go ba ka? Hindi ka na.
No! Aray ko, masakit ang bakagat mo. Oh, ayan, kagatin mo. Dito ka. Shout out. Ouch. Aray! Puta. Ang bihip ko na. Naiinis naman ko sa'yo. Makulit. No. Palo. Palo sa'yo. Palo. Aray. Shh. Aray. Ay. Bad. Bad yan. Huwag na, bebe. Sige, matulog na tayo. Tulog na po kami. Hello, shout out. Ulit. Kulay sa aking mundo. Ay. Ay. Bada? Ikaw. Ayan. Sleep na. Shadow, ah. Bad na, bad. Play. Done. Go. Gawin mo yan. Ako mamahal ang pangarap sa tuwina. Ikaw magbigay kulay sa aking mundo. Ikaw siyang pag-ibig ko. Ganda. Oh. Lagi ang phone ko. Bad yan. Huwag kang malikot. Ito yung play mo. Go back. Back off. Back off. Doon ka, daan. Nangabo. Hello po. Shut up. Dito ka. Wait. Bakit ba ako yung binabait mo? Ano? Nagalit na ako, ah. Ayaw mo, babe. Doon. Matulog ka na. Pusa ba yan? Pusang malaki. Halika dito.
ko. Play, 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 play. Wala, ano yan? Come here. Pagod ka na? Sige. Ayaw mo mapagod, ha? Come here. Basta hulaan. Mahina ako. Agoy. Ito po yan, oh. Ito po siya, oh. Ayan. Hindi siya pusa. Aray! No. Nagagalit na ako, ha? Nanggigigil na ako. Kalderitahin kita. Sige. Come here. Go. Galaw mo. Ginagalaw mo yung camera ko, eh. Okay. Agad ikaw ang hinahanap ko. 17 million. Salamat. 21. Thank you for watching. Come here. Okay. Aray ko, don't bite me. Aray ko. Baby, Cleo, baby, Cleo, baby ko. Hello po. Hello, viewer. Hi, everyone. Hello, everyone. Thank you for watching. Thank you for watching our video for today. Thank you, 18 million. Aray ko talaga, nababanas na ako. Behave. All in the attention of cute little Cleo. Come here. Play, jump. Good boy. Pinasa mo lang ako, ang pag-ibig mo, may parang sa ako. Thank you. Come here. Come here. Ay, no! No! Talaga naman, ha? Ikaw ba'y nasaktan ka? Dinahal ka na, ibinigay ko lahat.
Lisong Son, hello. Lisong Son TV, shout out. Kami. Aray. Back off. Ha? Nanggigigil na ako, ha? Kayo mag-babe, ah? Minahal naman kita, binigay ko ang lahat sa'yo. Saktan ang puso ka, asa mo lang ako, na ang pag-ibig mo ay para lamang sa isang tulad ko. Bye-bye. Alis na ako. Halika na. Bye-bye. Bye. No. Here. Ah. Kulit-kulit mo. Kulit-kulit. Hello. Hello, everyone. Hello. Shout out. Shout out everyone. Kelly, hi. Hi, Kelly. Kelly. Thank you, Kelly. Shout out po. Pinapakita mo ka ako. Pag-ibig mo. Kunin mo yan. Doon ka. Doon ka sa ano mo, couch. Doon ka sa couch. Dali. O dyan. Bilis na. Ang cute ng puta. Pusa to yan, pusa. Kailanman di ka magbabago. Sinta, bakit di mo ipinangarap? Sleep na ikaw. Awat ka. Tulog na siya. Oh. Pagod na? Pagod? Pagod ka? Pagod yung bebe na naman. Napagod. Ay. Ang bebe napagod. Doon ka na sa bed mo. Ito ka na. Sleep ka. Aisha. Come here. Ayan. Tutulog na po ang baby ko.
Thank you po sa patusok. Sleep na ikaw ah. Wala nang lilikot ah. Pagod. Kita ang pag-ibig ko. Ay, grabe. Gusto talaga dyan sa floor. Come here. Tulog na. Tulog agad. Kaya na. Ang pag-ibig ko nasa iyo. Hindi ka na. Come. Come here, baby, honey. Oh, sure. Sleep na ka. Sige, hindi na tayo. Love. Love na yan. Love yan. Tutulog na kami. Tutulog na kami ng Bible na naman. Tutulog na yan. Ayaw niya sa bed. Pili dito. Come here. Damdamin ang tunay na pagsinta. Ang pag-ibig mo ay alam lamang sa'yo. Kailan pa man ako sa'yo. Iyo mamahalin. Sleep na. Sleep na yan. Sleep na yan. Sleep na yan, baby. Sleep na yan. Okay. No.
tulog na tayo, tulog na. Alamin ko, sana ay di tayo magkakalayo. Walang sandali. Thank you for watching. 11 million in the house. Hello, hello, hello. Aring sinta. Grabe yan naman ang dilim. Wag na, wag na. Ayoko magpakita. Mahal kita. Araw at gabi. Ko. Walang sandali. Hindi mo hanapin. Ang labo na ano.
Pipa Monstro, hello. Shout out. Sa sombra kong pagdadaan, inaiwasan ang aking mga anak. Ika'y nais na matanaw na nagtatag ng aking puso. Boom dia. Ang ibig Pipa Monstro, Omina, Kinot. Good night. Pipa Monstro, good night. Naantok ako. Halika dito. Halika, halika. Halika na. Come here. Dito ka. Come here. Dito. Hello? Leo, come here. Leo. Sleepy yung bata na yun. Halika na. Come here. Sus, ang bebe ko. Ano siya? Bebe ko. Ang bebe ko yan. Tulog dyan ka sa pin. Huwag sa floor. Malamig. Pag-ibig ko sa'yo, iingatan mo pag-ibig ko sa'yo. Gusto ko yung nakamot. Bakit ako ang siyang minahal mo? Salamat at ako'y inibig mo. Oh, sige na. Bye-bye. Alis na ako.
Bye! panaginip lang. Ayaw ko na sanang gumising pa kapag tawag ka. Come here. Ayaw mo dito. Halika, halika, halika. Hindi. Ayun, lakas ng ulan oh. Salamat at ako'y inibig mo. Pinuhay mo ang puso kong manhid. Kung ito'y isang panaginip lang, ayaw ko na sanang gumising pa kapag tao ka. Salamat at ako'y inibig mo. Pinuhay mo ang puso kong manhid. Kung ito'y isang panaginip lang, ayaw ko na sanang gumising pa. Salamat at ako'y inibig ko. Pinuhay mo puso kong manhid. Kung ito'y isang panaginip lang, ayaw ko na sanang gumising pa. Kung tao ka.
Shout out 8 million. Thank you sa mga padaan dyan. Dinig niya yung ulan. Malakas yung ulan eh. Makausap ka. Naantok ako. Naantok ako, guys. Thank you po. Bye-bye, everyone. Thank you, Pipa Monstro. Bye-bye. May. Ako po.